na ma-cite in contempt si uh, Ginoong De Castro. Uh, I so move, uh, Mr. Or uh, lying. Opo For lying before this committee. There is a motion to cite in contempt uh, Police Major Alan De Castro. Dahil limang buwan na ho, limang buwan na ho namin siyang hindi alam. Dahil wala nga ho nagsasalita sa kanila. Dahil kagaya po ni Magpantay, siya po yung sinasabi na kasama na maglipat ng sinasabing babaeng dugo ang aming anak. Sir, napakasakit naman at napakahirap sa, sa loob namin bilang pamilya. Hanggang ngayon, wala ho kaming naiintindihan. Wala ho kaming alam kung nasan ho talaga ang aming anak. Limang buwan na ho, sir. Medyo di Castro, may, paso, may kaso ka nang file sa'yo? Yes, sir, Ronald. Anong kaso? Uh, kidnapping and serious, serious illegal detention po, sir. Kasi may mga pulis din doon na nakakulong. Merong building na kukuha dyan. Sa inyo, wala. Pag-isipan nyo pong mabuti. Pag-isipan nyo pong mabuti ng sampung beses. Pag-isipan ninyo. Makakatulong kayo ng, sa pamilya na, na kawawa naman ang pamilyang ito. At tayo, magkakatulong sa kanya. At kami, makakatulong sa iyo. So, are you willing na mag-executive session sa aming dalawa ni Sen. Robin Hood Padilla. For the record, girlfriend mo yung missing na uh, beauty queen? No, Your Honor. No? No, sir. Hindi mo girlfriend yun? Hindi po, sir. Under oath ka ba? Maayaw ko mag ng tao dito. Tapos baka mamaya ay contempt kita. Under oath, sir. Under oath. Ha? Hindi mo girlfriend yun? Hindi po, sir. Saan yung parents? Hindi niya girlfriend si yung anak niyo na missing? Girlfriend po, sir. Girlfriend? Girlfriend po na late na lang din po namin na nalaman noong nawawala na po yung kapatid ko. Na girlfriend niya? Apo. Bali, October 12 po nawala yung kapatid ko. October 13 ko po, po nalaman na magkasintahan po sila. Nang dahil po doon sa kaibigan po ng kapatid ko na nag-open po sa amin po ng lahat. So ano pa lang relasyon niyo? Again you're under oath, ha? Yes, sir. Ah. Uh, under oath ka, iho? Yes, sir. Tapos oh. po, sir, hindi po kami magka-relasyon, sir. Bakit? Sabi mo hindi mo siya girlfriend. Hindi po talaga, sir. Tapos wala na lang. Wala po kami relasyon, sir. Makikita naman yung sir sa mga affidavit nila, sir, na wala naman sina, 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 sinasabi na na kung sino ang karelasyon. Anak ng baka. Wala, wala kami relasyon, sir. O wala daw silang relasyon? Nagsisinungaling siya, sir. Paano ka nakasuhan kung wala kang relasyon? Yun ang, ang allegation nila, sir. Ako daw po yung boyfriend at ako daw yung nagregalo ng sasakyan sir pero may Anak mga update may mga pedipid sila sir na hindi nila alam kung sino yung boyfriend an sabi nila ay yung sasakyan daw ay binili yun lang Your honor. NBI. I-establish ba niyo na girlfriend niya yun? Yes, Your Honor. PNP. Jack Molinaw. Yes, Sir. Uh, based on the statements given by the witnesses, Sir, uh, may relationship si... Uh, may relationship? Uh, yes, Sir. So, nagsisinungaling ka sa harapan ko? No, Your Honor. Ha? Huh? Hindi po, Sir anak ng tinapon. Anong basis nyo yung NBI? na kapag sabi na girlfriend niya si yung nawala? Uh, Mr. Chair, Your Honors, may sworn statement po kami nung close friend ni uh, Catherine Camilon in the person of Vanessa Barakyo. She is an incumbent municipal councilor Basista Pangasinan. So you are an investigator? Yes. Criminal investigator ka na NBI? Yes, Your Honor. Yes, so, do, Mr. Do you believe Na niya based on the na uh, aside are, uh, from the affidavits, we have photographs of uh, Major De and Camilon uh, uh, displaying uh, affection. Mr. Chair, Jack Molino. the same thing, sir. Uh, we have we also have the statements and supplemental statements of uh, Miss uh, Vanessa barakio and also the screenshots of the the pictures of. Uh, the two individual uh, displaying affection, Your Honor. You. Show cause why I don't uh, cite you in contempt before this uh, hearing, before this committee. De Castro. Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo wala kaming, lang? king totoo lang sinasabi mo yes sir ana no. ah wala kang ebidensya na hindi sila hindi kay boyfriend hindi hindi mo siya girlfriend wala kaming relasyon sir wala wala, wala kayong relasyon wala po i am not satisfied with your uh, explanation uh, ginong tagapangulo iminu uh, iminumungkahi ko po sa ating komite na ma-cite in contempt si uh, Ginoong De Castro. Uh, I so move, uh, Mr. Chairman. Opo. Or lying before this committee. There's a motion to cite in contempt uh, Police Major Alan De Castro for lying before this committee or not telling the truth. Any objection? Hearing none, the motion is approved. Come sec you take uh, usa you take physical custody of this uh, Major De Castro magbantay yes po your honor anong papel mo sa kaso nito wala po your honor kung bakit nandito ka wala kang papel Sinapinaan po ako, Your Honor. Ha? Huh? Sinabinahan po ako, Your Honor. Bakit ka sinabinahan? Dahil sinasabi po nila, Your Honor, na driver daw po ni Major De Castro ako. Driver ka ni De Castro? No po, Your Honor. Ano kanya? Ang um, Actually, uh, Your Honor, driver po ako ng pamilya po nila. Driver ng pamilya nila? Yes po, Your Honor. Paano, NBI, paano na-implicate ito si Pagpantay? Uh, sa so ngayon, sir, wala pa kaming sufficient evidence against him. So, uh, ito si na kasawan? Ang nag-file po ng kaso, Mr. Chair, is the CIDJ, the PNP. Yeah, malinaw. CIDJ. Sir, uh, it was established his participation, sir, when our two independent witnesses uh, saw him supervising the transfer of a unconscious woman, duguan ng ulo, ng isinakay from a red CRB into a uh, from a Nissan Juke to a red CRV. He was identified vividly by the witnesses because tinutukan nga sila sir nung dalawang witnesses namin tinutukan niya ng barel. Anong ginagawa nito? Malis na kay dito. And based on the recollection sir ng mga witnesses, nandoon naman sa statement nila, uh, meron siyang tato sa dalawang binti niya sir. Kasi he was wearing shorts during that time. That was the statement given to us. May tato ka? Meron po, Your Honor. Pero, Meron? Meron so, po. Confirm yung sinabi ng witness? Hindi po, Your Honor. Pero, inaamin mo na driver ka ng pamilya ni yes, po. Di Castro? Yes po, Your Honor. Ang dinideny mo is hindi hindi ka driver niya? Yes po. So, he's a member of the family. So, pwede ka rin mag-drive sa kanya? Ang um, no. sa, sa father and mother lang po niya ako nagde-drive, Your Honor. Father and kung, mother, mag, kung, mag-drive man ako, Your Honor, sa kanya sa mga private na lakad po, for example, mag-aanak sa kasal, mag-aanak sa binyag, sa ganun so, lang po, Your Honor. So nagde-drive ka rin sa kanya. Tag Opo, oh, Your Honor. Yes, good, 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 Senator. Uh, Ginoong Ginoong Jeffrey, magandang hapon po. Ah, uh, kayo po ba ni Uh, Mr. De Castro, eh, ano po ang relasyon ninyo? Very close po ba kayo na employee-employer? Ganon po ba ang ano nyo? Close po ba kayo? May mga personal kayong mga sikreto na nalalaman tungkol sa kanya? Wala po, Your Honor. Hindi nyo po nakikita? Wala po kayong nakikita? Wala po. So, kasi yung driver ko, maraming alam tungkol sa akin. Kaya lagi kong binabantayan yun, ikaw ha. Ah. Kayo, wala pong ganon? Wala po. Sabi niyo po kanina, meron kayong mga private na lakad. Doon lang po, Your Honor, sa Hindi niyo po nakita kailanman yung uh, pinag-uusapan po natin na dalaga na nawala? Hindi niyo po nakita? Hindi niyo po nakilala? Hindi po, Your Honor. Walang pagkakataon? Wala po. Ah, pero alam niyo po yung kasong ito? Opo, Your Honor. Nung nalaman niyo po yung kasong ito, ano pong naramdaman po ninyo? Agad ko pong pinuntahan si Major De Castro po sa bahay nila para po alamin kung bakit po nandun po yung pangalan ko na nakita ko po sa TV. Tinanong din niyo po bang CIDG bakit kayo identified? Hindi po, Your Honor. Ah, wala po kayang abogado na nakipag-usap sa CIDG? nito eh, na lang po, Your Honor. Dati po, nung una po, nung, ang tanong po kasi ninyo is dati po, nung, nung nalaman ko po ano pong ginawa ko, E nung pahuli po, nung nasa na po kami ng kaso, attorney ko na po. Kumuha po ang attorney ng parents ko. Hmm. Wala po kayong nangyaring pagpapaliwanag sa CIDG? Hindi po kayong nagpaliwanag sa kanila? Kinausap po ako ng lawyer ko about po dyan. Pinili ko pong manahimik po. Pwede naman daw po ako magbigay ng sarisay at pwede pong manahimik. Mas pinili ko na lang pong manahimik, Your Honor mas pinili niyang manahimik. Opo, Your Honor. Alam niyo po kung gaano kaseryoso yung kaso. Opo, Your Honor. Alam niyo po ang pwedeng maging sintensya din niyo pag accessory kayo sa ganitong klaseng krimen. Opo, Your Honor. Ayun. Mas gusto niyo pong tumahimik. Kesa ipagtanggol ang sarili po ninyo. Ah, uh, Your Honor, kasi po, nasa piskal na po ang kaso namin. At mm. ano na po sa submitted for resolution na po. Kaya Mm. Mawalang galang na po, mataas po tingin ko po sa inyo so, sagado na lang po ako magsasalita po. Hindi, uh, Okay lang naman po yun, karapatan niyo po yun opo. Nagsasalita ka ngayon dito eh Pinapakinggan ka nga namin eh Nagsasalita opo, ka eh opo. Ang lahat po dito ay may boses Wag po kayong mag-alala uh, At uh, kami po naman ay nagbibigay galang din Sa judiciary, siyempre Pero siyempre po, ito po ay kaso dito sa aming uh, komite Kaya gusto din po namin Kung ano lang naman po yung gusto ninyong ilahad at uh, kasi kami din po uh, gustong-gusto din namin malaman kung ano yung nangyari kasi hindi naman po magandang pangyayari ito na isang pulis ay involved sa allegedly involved sa pagkawala ng isang dalaga at alam niyo naman po siguro palagi ang sitwasyon ano kapag kaganyan na uh, ang naiipit sa ganito kayo alam niyo po ba yon? Na ba maaring kayo ang maipit dito sa dulo? Opo, Your Honor. Okay lang po sa si inyo. Uh, Pwede po kayong humingi sa amin ng, ng uh, pribadong pag-uusap ni General Bato, ni Senator Bato, kung gusto niyo pong makipag-uusap sa amin. Kasi ang ayaw po namin dito, ay eh, kung sino yung taong maliit, yun ang napapahamak. Kasi lagi pong ganyan sa atin eh. Laging meron tayong Paul guy. Kawawa naman. O, kaya kung gusto niyo pong makipag-usap sa amin ng privado, handa po kaming makilig sa inyo. At uh, tingnan po namin kung paano kayo matutulungan. Dahil sa amin po, ayaw namin ang laging napapahamak yung maliit na tao. Kasi pagkaganito, wag naman sanang umabot na kayo ang amin tiga pa amin. Yun ang mahirap eh. Kasi ganyan huwag. Kawawa lagi. Uh, sana po magkaroon po kayo ng uh, lakas na loob na makipag-usap sa amin. Handa po kaming makinig, uh, si Senior Jeffrey. Yun lamang po, Sherman. Maraming salamat po. Ang lagi lang po namin, Sir, na hinihiling ay malaman po namin talaga ang totoo sa kung ano pa po ang nangyari sa aming anak. Dahil limang buwan na ho, limang buwan na ho namin siyang hindi alam. Dahil wala nga hong nagsasalita sa kanila. Dahil kagaya po ni Magpantay, siya po yung sinasabi na kasama na maglipat nung sinasabing babaeng duguan na sinasabi yun ng aming anak. Sir, napakasakit naman at napakahirap sa, sa loob namin bilang pamilya. Hanggang ngayon, wala ho kaming naiintindihan. Wala ho kaming alam kung nasan ho talaga ang aming anak. Limang buwan na ho, sir kahit ho lumabas yan, dahil nung una ho, nag nawala yan eh, nung una ho, labas na kasali siya, kasama siya sa, sa kapangyari ho sa pagkawala ng aming anak, nawala ho siya, parang tumago, tapos nung nag, naglapit nga po kami kay Senator Rafi Tulpo sa, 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 kanilang, sa kanilang programa, makailang hindi ko ho alam kung may linggo o inabot ng buwan, bigla siyang lumitaw sa Balayan Police Station na hanggang sa ngayon naman ho, wala siyang sinasabi. Pero yun ho ang sinasabi ng mga witnesses po ng CIDJ na siya yung nakita na nagmamandu doon sa mga tao na naglilipat doon sa, sa babaeng duguan. Sir, hindi ho namin alam kung ang babae hubang bang yun eh, talagang ang aming anak. Kailangan ho naming malaman, kailangan ho naming maintindihan kung nasaan ho ang aming anak. Limang buwan na ho, sir. nga hindi ho namin alam kung nasaan. Mahirap ho sa amin pero pinaglalaban ho namin dahil kami ho na makakaroon ho ng linaw ang aming problema na ito. Hanggang sa umabot na nga po dito sa Senado ang kaso na ito. Kaya nahingi ho kami talaga sa inyo ng tulong kung paano ho namin malalaman kung nasan ho talaga ang aming anak? O, oh, mababantay. Hindi yes. ka ba nakusinsya sa sa naramdaman ng ina ng babaeng nawawala? Ikaw ang tinuturo na nagbit-bit nung uh, sugatan na babae. Eh kung nasaan naman yung babae niyo ngayon, kung ikaw yun talaga nagbitbit, tulungan nyo naman. No? May balik yung katawan na, na, doon sa pamilya. Kawawa naman. Ikaw, eh, pamilya ka rin eh. Hanggang eh, kung, ikaw ba may mamamatay na, ta, na member ng pamilya, tapos hindi may balik yung uh, labi, map mapapalagay ka kaya? Siguro hindi ka mapapalagay, di ba? So ikaw tinuturo ngayon, alam mo kung saan yung babae na bit-bit mo na duguan? Kung nasaan na ngayon? Hindi ko po alam, Your Honor. Hindi mo alam. Hindi po ako yung nakita ng dalawang witness, Your Honor. <coughs> Hindi ikaw? Yes po. Nagustuhan niyo ba ang ganitong pagtalakay? Mag-follow sa Informador FB page at mag-subscribe sa Informador YouTube channel. Ang Informador ay nilikha ng mga staff ni Attorney Ricky Tumutorgo, aka Insurekto, upang lalong lumawak ang inaabot ng pagpapalaganap ng katotohanan at labanan ang fake news at kasi